Good morning guys. Nandito po tayo sa tabi ng dagat. Are you ready? Good morning guys. Nandito po tayo sa tabi ng dagat. Yan. Ang oras dito guys ay 5:38 in the morning. Ayan, bali nandito tayo sa tabi ng dagat. Tayo ay mangingisda. Ayan, medyo maalon yung dagat. Ayan. Makulimlim pa ang langit. Ayan. Guys, sana makahuli tayo guys ng isda para may pang-ulam tayo. Ayan. Mahalon po yung dagat niyan guys. Ayan, medyo kalimlim pa. Parang may bagyo rin dito ah. Parang nasa Pilipinas ka lang. Good morning guys. Maraming salamat sa inyong suporta dyan. Mega shoutout sa inyong lahat. Ingat kayo palagi and more power sa inyong mga channel. God bless you all. And guys, ito ang ating bagong, ito yung unang uli natin guys. Isang silver sniper. Yung laki ng tilapia. Ayan. Yan pa lang yung unang uli natin guys. Yan. Silver sniper guys. Ayan, sana madagdagan pa to guys. Ayan guys, ito yung pangalawang uli natin. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo ng isda na to, pero tinatawag namin to ay Nora. Ayan. Nora kasi may namal siya dito. Kaya ayan ang tawag namin dito ay Nora. So nakadalawa na tayo guys. Ayan. Isang Nora, isang sniper. Ayan. So dalawa na to, pwede nang pang ulam. Ayan. Sana madagdagan pa to guys hanggang mamaya. Ayan. Fresh yan guys ha. Ayan. Ayan, dinudugo-dugo pa, kinain ng buo yung ating kawil. Ang tawag dito ay tiger parrot fish. Ayan, tiger parrot fish guys. Pero ito may pakakawalan natin kasi hindi ko alam lutuin to, baka malansa, kaya pakakawalan na lang. Dito tayo, na natin dito. Sabi ko natin ayaw matanggal ah. Nahuli natin yung kanina pinakawalan natin. Takaw talaga oh, pang-apat na sana to, pero okay na to, malaki-laki na. Pwede nang ihawin to guys. Yan, medyo malaki to kaysa yung kaninang pinakawalan natin. So bali ito pang-apat na to. So okay na to guys. Ayan. So nakakabali tatlo pa lang kasi pinakawalan natin yung isa. Ayan. Ayan lahat sila oh. Ayan. Ayan guys, ulit po yung kumain. Ayan. Yun lang mga lobong isda guys oh. Ayan. Ano ba tanggalin to?
Kasi ikaw ang kumain dyan. Ha? Ang likot mo pa naman. Oh. Makagat tayo guys. Anong talim ng ngipin? Ayan. Huwag ka lang muna. Ayan. Sige. Ayan. Talim ng ngipin guys. Oh. Yan ang yung ngipin. Parang ipin ng daga eh. Oh. Tunog-tunog pa yung tawan mo kasi. Kinakagat mo eh. Bahala ka dyan. Oh. Butete guys. Oh. Yan, butete yan guys ha. Ay nako. Bakit ka ba nagpalobo dyan? Oh. Ang laki niya guys. Oh. Parang bola. Oh. Okay, baba ka na sa tubig. So ayan guys, oh. Para siyang bola, oh. Diba? Para siyang bola. Ano ka mabubuhay dyan? Yan, wala ka na dyan. Bye bye, ingat ka dyan ha. Maraming pating dyan. Ayan guys, nakikita nyo yung isda, ayun. Ay huli na naman, kaso ayun, yung kagaya lang hindi kanina. Kita nyo ba guys, ayan. Gumilid. Ayan guys, hirap magkuha ng video kung ikaw lang mag-isa guys, ayan na. Ayan. Ayan guys, yung huli nating bago hindi ko maangat kasi ako lang mag-isa. Ayan, dahan-dahan. Ayan. Ayan guys, kagaya lang natin kanina, kaya pakawalan na lang natin to guys. Pakawalan na natin guys. So, laglag ka na uy. Ayaw malaglag. Baka malaglag ang cellphone ko guys. Ayan. So ayan, tanggal na sa sima guys. Ito yung sima. Ulat na lang natin. 1, 2, 3. Ingat ka dyan. Ayan. Laglag na, wala na. Ayan guys, nasa dagat pa rin tayo. Kalmado, medyo mahalo ng konti. Ayan, mainit na. Nabot tayo. Ayan. Bali naka apat lang tayo. Haggard na guys ang buhok. Tingnan, nakatayo pa. Ayan, nandito pa rin tayo sa dagat. Pauwi na guys. So maraming salamat sa inyong panonood dyan, mga kaibigan sa YouTube. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat dyan. Good morning, good afternoon at magandang araw sa inyong lahat dyan. So guys, maraming salamat. Nandito na lang po ang ating video. Thank you for watching. Yan, more subscriber and notification bell guys, para lagi kayong updated sa ating mga video. Yan, maraming salamat po guys. Bye bye.